So next, syempre, since napapansin na natin na mukhang may problema nga at mukhang kailangan nga ng tulong ng tao, we could actually approach the person. So we could start and initiate the conversation, pero we should take into consideration na it should be in a comfortable space and time. And hindi oras natin yung iisipin, kundi yung oras ng taong yon. We should speak from our own perspective na we could approach it in a way na sabihin natin na Parang napapansin ko na humina kumain noong mga nakaraang araw. Parang napansin ko na medyo nahihirapan ka mag-concentrate sa trabaho o sa pag-aaral. Tapos, pwede natin, doon natin isisingit na, ano, we are just concerned and here to help. Pwede natin sabihin na nandito lang naman kami, gusto lang namin makatulong. Tapos, uh, ayun, wag tayong manghinayang to say na actually we're just concerned and here to help the person. Tapos, uh, hindi parket nakita natin, hindi parket may nakita tayo na medyo kakaiba doon sa taong yon is pipilitin na natin na, uy, nakita ko, hindi ka kumakain, nakita ko, ano, hindi ka makakonsentrate, hindi ka makatulog, ganyan, ganyan. Kasi it is important that we actually respect their own interpretation of symptoms. Tama. Nagustuhan ko yung mga explanation mo doon, Doc Meme, kasi, di ba, very important na maunawaan nung nung taong tinutulungan natin na kaya tayo nag-reach out sa kanya ay dahil meron tayong genuine concern sa kanila. Hindi lang yung para makialaw or makiusi tayo, di ba? Oh, kasi may difference yung dalawang yun eh. Parang yung iba uh -oh. kasi, siguro, nagkakaano sila na eh, parang gusto mo lang naman makialam or parang nakiki-curious um, ka lang naman. Uh, diba? Especially for these people kasi iba, iba na talaga yung tingin nila sa sarili nila and sa paligid nila. Eh. So parang sometimes they're prone to misinterpretation na bakit ba? Ba't ba nangyayalam ko sa buhay ko? Parang may mga, may mga ibang tao kasing ganun eh. So yun ano mo 'yun um communication is key and yung proper approach is key para mabigay natin and ma-express natin sa kanila na gusto lang naman talaga nating tumulong hindi tayo basta-basta nang sa buhay nila. Ma um, uh, I agree with that. So yun mga kakibata ka discuss na natin know the signs then pangalawa approach the person. So pangatlo be supportive. So yun eh, yung pagiging supportive ay isa sa mga pinakamahalagang ingredients no ng mental health first aid. So kailangan maunawaan talaga, gaya nga na pinag-uusapan namin kanina ni Doc Meme, kailangan maunawaan talaga at maramdaman nung tao na tayo ay concern. Tayo ay concern sa kanya. At hindi lang dahil gusto nating makialam. So, kailangan ipakita natin na kahit may pinagdadaanan yung pasyente ay nire natin siya at pinapahalagahan natin yung dignidad niya. And ito, number two bullet, very important. Huwag na huwag nating sisisihin yung pasyente. Kasi first and foremost, hindi naman niya ginusto, di ba, Dok Meme? Hindi niya ginusto na magkaroon siya ng ganong sakit. So, wag na wag po nating sisisihin yung isang tao na bakit siya nagkakaganon. Dapat, lagi tayong nanggagaling from a place of understanding. Yun nga, 'di ba? Sa third bullet, be consistent in your emotional support and understanding. So aside sa sinabi ni Doc Meme na communication is key, Consistency is also key. So dapat consistent yung suporta na ipinapakita natin especially sa mga taong to kasi it will take some time. It will take some time bago sila maka-recover, bago nila ma-discover kung ano yung proper na management para sa kanila. Kaya kailangan as mental health first aiders as caregivers no, uh, tayo ay consistent din no na consistently na you know willing silang tulungan and also encourage the person to talk to you or someone else so I think Dok, may may papasok din dito kasi sometimes 'di ba hindi natin na nagkakaroon din ng caregiver fatigue no especially for some cases na medyo matagal na no na years na let's say for example na mina manage no na may mental illness so kailangan Uh, mas maganda na marami kayo, no? Kung baga merong support groups or merong uh, parang bigger circle na tulong-tulong kayo na sumusuporta dun sa taong iyon. At kung halimbawa, dumating dun sa point na parang kailangan mong mag-take a break as a mental health first aider. Kung baga kailangan may pagpapasahan ka nung nung trabaho. Kumbaga, encourage mo yung, yung may sakit, encourage mo yung pasyente na to always reach out to someone na kailangan laging meron siyang makakausap. And yun nga, syempre, to listen well. No, more than giving advice, more than giving suggestions, no, I think yung mas mahalaga is yung marunong tayong makinig. Kasi a lot of times, hindi naman din talaga kailangan nung may sakit ng advice eh. Mas kailangan niya lang ng may makikinig sa kanya at may magva-validate nung feelings niya. Kasi maraming beses din, I believe mga kakibat, nabanggit din to ni Doc Marino sa previous episodes natin, na a lot of times, alam din naman nila yung solusyon parang gusto lang talaga nila ng someone na makikinig at magsasabi sa kanila na, hey, your feelings are valid. Hey, naiintindihan kita. No? So, minsan hindi naman nila kailangan na may mag-isip ng solution for them. Parang nandun lang sila sa point ng buhay nila na parang gusto lang nila may magsabi na may sense naman tong nararamdaman ko. And I shouldn't be guilty, I shouldn't feel bad, or I shouldn't condemn myself for feeling this way. And also give the person hope for their recovery kasi nga a lot of times it will take quite a while. Medyo, medyo yung journey towards recovery ay medyo mahaba no? for most cases. So 'yung hindi naman false hope ibibigay mo pero 'yung 'yung tamang hope lang na eventually makokontrol din naman 'yung symptoms no with proper management and 'yun nga find accurate and appropriate resources so especially in this digital age na kinabibilangan natin ngayon kung marunong lang naman tayong mag-research, yung tamang research, kung na-identify natin, na-filter out natin yung information, alam nating mag-identify ng facts versus fake news, marami sa internet na mga helpful na mga resources and even mga support groups no na pwede nating isuggest doon sa pasyente na makatulong sa kanya. Ayan. And, also, importante din na alam natin yung mga hindi dapat natin gawin. So, unang-una, number one, yung telling them to snap out of it or get over it. Kasi, ito yung mga tao to, hindi na nga sila okay. So, we have to understand na masasabi, hindi natin masasabi na ano, uh, kaya mo yan, magiging okay ka lang agad-agad. Kasi, you know, these people, they need a different kind of help, not just the usual help. So, yun, you can say to them na pag napapansin natin na gano'n na nga uh, medyo may problema na, uh, avoid telling them na you get over it kasi hindi siya agad-agad. It's a process. Healing is a process. Also, uh, kailangan iwasan din natin yung pagiging sarcastic and hostile towards them kasi nga these people are already going to a lot. So, it it will really help if we will be sensitive over their feelings. Tapos, uh, since yun nga, napapansin natin na um, they're not feeling well mentally, it helps din na hindi tayo over-involved or over-protective. Kasi, may mga tao, kunwari, napansin nila na, uy, mukhang may symptoms of depression tong taong to. Sabihin nila, huwag ka muna lumabas, baka may iba kang gawin, huwag ka muna pumunta dito, baka, baka may gawin ka, baka saktan mo lang yung sarili ko pag, mo pag pumunta ka dyan. Ayun, we should still respect their individuality and their their day-to-day -day routines. Also, naging yung parang inaano mo na, kailan ka ba gagaling? Ang tagal naman yan. Parang sinabi nga ni Doc Grace nung previously na ano, it takes time kasi for these people to be well. So, dapat iwasan natin na yung masabihin na ang tagal mo na nagtiterapy ang tagal mo nagagamot, na nagagamot hindi ka pa magaling no sobrang no non kasi as I said nga people going through this uh, healing is a process for them and also sobrang ito for me sobrang no non ito especially if someone is going through something na yung trivializing their experience and yung belittling or dismissing their feelings kasi ang classic example neto na na pa, papansin ko is ako nga ako nga ganito naranasan ko eh. Ako nga, ganito yung ano eh. Parang mas mahirap ko yung naranasan ni ano kaysa sa'yo eh. Si ano nga, ganyan eh. Ayun, classic example yan. Kasi, for someone going through something like this, hindi siya nakakatulong, to be honest. It, it just, for them, it feels like hindi pala nagmamatter. Uh, it sounds, for these people, it sounds like hindi pala nagmamatter yung pinagdadaanan ko eh. Parang ganun yung pakiramdam na hindi pala nagmamatter yung pinagdadaanan ko eh. Kung mas mahirap yan, yung sinasabi mong yan. Ayun, yun yung uh, iwasan natin na sabihin yung mga bagay na yon to these people.